Sa iyong ngiti, ako'y nahuhula. At sa tuwing ikaw ay lalaki, ako'y tumitigil para lang sa'yo. Eric, Miguelong, shout out. Sisi Ilocana, shout is Sisi. Susukatin natin ang pag-ibig mo sa aking ginawa. Good evening, Sisi. Sisi, Kate, Extreme, Miguelong, shout out. Marhay na Bagi. Ay, wala palang sound. Agoy. Naririnig pala yung sabi-sabi ni Tay. Yung mga sabi-sabi ni Tay ninyi. Yung mga sabi-sabi ni Tay. Adla, bakit? Walang sound. Teka lang. Ayan, may sound na ba ako dyan? Lola Maria Bittersweet. Nagloko ang aking Meron pa naman ngayon, pero panay ang brownout kapag gabi. Sisi Extreme. Ayan, may sound na ba ako dyan? Wala pa rin. Anong nangyari? Lola Maria Bittersweet. My brother, Bunso. Meron pa naman ngayon, pero panay ang brownout kapag gabi. Ay, po, pwede, pero may nagba-brownout kahit kagabi din. Nag-brownout din dito sa amin. Hala, bakit wala akong sound? Anong nangyari? Anong nangyari? Brownout kahit kagabi din. Brownout din dito sa amin. Manay Dels, Miguelov shout out. All about the Salty. This is the mix of DJ Ruben. Oo, Manay Dels, nagmadali ang tatay. Bakit kaya? Bakit kaya nagmamadali ang tatay? May lakad siguro.
Ika lang, sino ba yung nagbaba ng link dyan? Sir anak, shouty, shouty. Ika lang. Mag-switch account muna agad. Salamat po sa mga patamsak dyan. Manay Bicol, thank you, Sir Anak. Manay Dels, thank you, Sis Kate Extreme. Thank you, Sisi. Salamat, Manay Dels. Manay Joyce. Shouty, shouty. Nasaan na si Sisi Sky? Ayan o, isinama ko si Bunso dyan. Nasaan na si Sisi Sky? Hala. Yan na maliit na yan. Baka may masilip kahit maliit. Uy, sana all. Gwapo ba? Gwapo ba sis, Sis Kate? Katatapos lang magkupra namin. Sisi Dark, may love shoutout. Sisi. Hindi ako nag-isway kasi alam kong hindi naman naakyat si Tay. Kaya mag-solo na lang si Tres. Nakita mo yung short video. Hihi. Tigasin ba si Kate? Tigasin ba si Bunso? Ay, nag-live din pala si Manoy Caporidas. Naiwan ako doon sa live ni Tay. Ang bilis naman mag-end live. Sumasayaw-sayaw yung ano ko dyan, no? Bicolano pala si Kate Extreme. Oo, Manay Dels. Bicolano yan. Tay, Miguel shoutout. Aw, iyo, tama po. Type mo. Type mo, Sisi. Sigurado ka? May kaagaw na si Sisi kung isa dyan. Tay, naiwan ako sa live mo, Tay. Ang bilis mo mag-end live. Hindi ako nag-isway, Tay, kasi alam ko naman na hindi ka na naman aakyat. Ayan, Sorsogon. Sorsogon kami. Sisi Kate Manay Dels Legaspi. Pero malapit lang naman kami sa Legaspi kasi dito lang naman kami sa may boundary ng Pilar. Ayan, salamat po sa inyo dyan, sa lahat ng mga naandyan. Thank you, thank you. Tamsakan ko muna. Itamsak ko tong bahay ni Bunso sa iyo, Sis Kate. Kaya lang hindi niya ma-live. Kaya tinamad. Hindi na pinagpatuloy. Ang bilis sana maka 1K subscriber. Kaya lang tinamad siya mag-live kasi nga hindi niya ma-update yung ano ba 'yun?
Hindi ma-verify yung number. Oo, maganda tayo. Maganda tayo yung naandun sa Prism Live. Pila na ang edad niya? Bata pa to, sisi. Sa 35 pa lang to. Teka lang ha, tamsakan ko muna yung binaba mo dito. Humanda ka ha. Ano humanda tayo? Ako ba ang humanda? Sabi ko maganda yung naandun sa Prism Live. Ayan, Sisi, andito ako sa XOFW Update 2026 Philippines. Ayan, idikit ko sa iyo si John Mix. Siya yan, katabi ko. Ayan, Dan, tausok na, Sisi. Dikit na rin si John Mix. Ano yung BR tie? Meaning, pangit ako. Hindi, tay. Maganda yung kasama mo doon. Tapos ang gwapo nung isa din. Naku, ang bata. Batang-bata tay, yung kasama doon ni Start. Mas bata pa dyan sa kasama ko, tay. Ara mo ito, nag-sa live mo na ako dati. Ayan. Pumunta ka na, Manidel, sa live ni Sis Kate. Ilan kayo magkakapatid? 5 lang kami, Sisi. 5 kami. 3 babae, 2 lalaki. Kaya Tres Marias kami. Ayan, hilingon mo na niyo. Ando man, nag-comment na. Opo, 5 kami. Yan siya, si John Mix 05. May agom na puso, panganay, at saka bunso. So, yung bunsong babae. Yung panganay na babae at pangatlo, wala. Yung panganay at pangalawa. Panganay na babae at pangalawa, wala pa. Ayan, maraming salamat po sa Six Eyes na naandyan. Thank you, thank you. Ano ba yung kakantahin ni Tres? Sino pa ba yung may nagbaba na link dyan? Isa lang ba?
Yamaki, shouty, shouty. Hello, good evening. Sir Anak, thank you, thank you. Hala, umiikot ang ba ako? Tusok na doon sa upcoming. Panganay ba siya? Bunso siyang lalaki, si. Siya yung bunso namin. Kada kula ang lupain nyo. Ayan. Hindi naman po masyado. Sir Greg, mega love shout out. Good evening or good morning dyan sa iyo. Thank you, Sir Greg. Ayan, nagbaba si Sir Greg. Palitan ko na sisi yung binabang. Sana ba yun? Opo, siyang bunso, si Chan Mix. Ayan, playing ako Sir dito sa Someone For Me by Wilson. Greg, old friend. Ayan, old friend na daw sila. Ayan, ano ba yung pwedeng kantahin ni Trez? Mahina na yung signal dito sa amin, Sis Kate. Sana yung brownout, pati yung internet namin, mahina na din. Bukas di ko alam kung maghapon. Sabi, nagbabalak na mag-brownout hanggang alas 10 ng gabi. Kaya si Trez ay hindi makapag-live niya. Salamat po sa 5 eyes na dyan. Thank you, thank you. Ayan, sige lang po Manay Dels. Ano yung ulam mo? Ano ang paniraang Manay Dels? Ay, aray, nahulog.
Ayan, ubusan na si Tres ng kakantahin. Bakit konti uploads niya? Kasi nga sis, na ano siya, tinamad na siya kasi yung magla-live na sana siya, hindi ma-verify yung kanyang number, yung kanyang phone number. Ayaw ma-verify. Kaya, yes. Ayun, umayaw na. Tapos yung CP niya, nasira. Naapakan ng kalabaw. Kasi nalagdag ata yung kalabaw na apakan. Kaya ayun, nagka-dubli-dubli ang problema. Hindi ma-verify yung kanyang number, phone number, tapos yun, naapakan pa yung CP niya. Diba? Kaya ganun ang nangyari. Mabilis na siyang ng 1,000 bananas. Oo. Kaya tinamad na siya. Imbis na nilagyan ko nga dito sa isa kong CP kasi ako sana yung magla-live habang andun siya sa Tres Marias Farm namin kasi doon mahina yung signal. Kami kasi andito kami sa gitna, pangalawang bahay. Siya yung andun sa farm namin. Kasi yun naman yung nangyari. Kaya ginagawa ko na lang ng Ninja account. Sir Anak is still playing. Dito sa Someone For Me by Whitney Houston. So, grabe ng agom ini, Sisi. Mga agom-agom. Grabe ng mga agom-agom ini. Ayan, kanta na nga si Tres. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Hindi ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyon lamang. Ikaw ang pangarap ko sa tina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok, yaring titip. Magaling yan si kumanta. Pinakanta ko yan nung andito siya sa bahay. Ikaw at ikaw pa rin, wala akong ibang iibigin. Lulitaw ang buwan at araw, tuloy pang lalakad ang panahon. At di ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal kita. Ayan, tapos na kay Sir Anak. Nakap mo anong sarap ang iyong mga matang nangungusap. Pag ika'y kapiling, nalilimot ang sarili, sana'y huwag nang matapos ang gabi. Salamat, Sisi. Patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal.
Ayan, salamat sa pa-share, Sisi. Manny Girls, thank you. Minamahal, minamahal kita. Ayan, sige Sisi, salamat. LDR. Ano yan, Sisi request? LDR? Lord talaga yung ano ko, live. De La Cruz kami Sisi. Ayan, LDR. De La Cruz. Mahal ako'y nalulungkot dahil ngayon ay buhay mo. Ay hirap mag-isipin, nandyan ka sa malayo. Asahan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo pagbabalik. Puso ko at puso ko'y ang nasasabik kahit na anong tagal at kahit anong hirap. Lalabanan natin ang amor, ang long distance relationship. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kahit hirap ang isipin, nandyan ka sa malayo. Saan mo nga po sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo pagbabalik. Puso ko at puso ko'y sobrang nasasabik kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap. Lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Ang hirap naman kantahin ng LDR.
Ay hirap ang isipin, nandyan ka sa malayo. Saan mo ako sa'yo'y hindi magpapago. Puso ko'y para sa'yo. Magtiis, maghintay hanggang sa'yong makabalik. Puso at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal ang kanipan yung hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. See it Japan, I love shout out. Ayan, parang putol-putol ang aking sound. Agoy, ang sakit dun sa tainga. See it Japan, Chiyu. Pumutok ang aking V8. Ay, sakit isipin na dito sa piling ko. Ngunit walang magagawa. Kagustuhan ko sana'y lumigay ka. Magparaya kahit anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandito, laging karamay mong mahal. Sky Blue, mega love shout out. Salamat sa bisita. Wait lang. Tamsakan ko na yung nakapipada. Ako'y nandito, laging karamay mo, mahal. Skybook. Wait lang guys ha, tamsakan ko muna to si Riding the NY Water. Strawberry flavor. Yan, maraming salamat po sa 4 na dyan. Thank you, thank you. Walang-wala sa inaakala ko na
ikaw ang tadhana ko. Walang-wala dito sa isipan ko na ikaw ang kapalaran ko. Sir Jagdish, may galaw shoutout. Namati. Buong may kapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin. Press M. Ngayon sinta, tayo na nasa antan. Puso ko'y puno na saya. Di ko mawaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa iyo aking sinta. Shout out Sir Jagdish. Ay pumanaw na. Ang pag-isang tibib nating dalawa o giliw ko. Mga magulang natin sila'y nagkasundo. Saksi ang lahat sa ating dalawa. Naku ay iyong mamahalin. Salamat sa ating buong may kapal. Ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayon tayo nang nasa altar. Ang puso ko'y iyo aking sinta. Iba na lang kung tayo. Ikot-ikot. Loading ang internet na Tres. Ayan. Putol-putol yung boses ni Tres dahil siguro sa internet mahina ang signal ngayon. Bakit kaya? Pangako ko sa iyo aking sinta. Pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay Manay Alex, may glove shout out. Shouty, Manay Alex. Mahina ang signal ni Tres. Ayan na ba ako dyan, Kuya Alex? Meron ba akong sound?
Parang wala akong sound, Kuya Alex. Ano ba yan? Ah, meron. Okay, okay. Ang sound, ang hina. Shouty. Shouty, shouty dyan sa'yo, Kuya Alex. Pinilit kong iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang bulan na labis ko minamahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang hina ang signal ko ngayon, Kuya Alex, putol-putol din. Sabing lalo kang napamahal, puso ko'y nalilito dahil sa nararamdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan. Teka lang, ayusin ko na, iinis ako sa putol-putol. Eh, naglulukusisi ang signal ko. Tapos mahina din ang signal. Ayun, may sound ba ako dyan? Chipoy, thank you. Sana all, may palipad, may pakulay share. Salamat.
Sus! Sus! Teka lang, hanap tayo ng magandang pantay. Sisi, may ano ka na dyan? May karib dyan, Sisi Sky. Salamat lang. Thank you, love you. Thank you, I love you, goodbye. Panapanahon ng pagkakataon, ay babalik ba ang kahapon? Tatandaan mo pa ba? Nauna si Tres. Nung tayong dalawa ay unang magkita. Bakit ang pangit ang sound ni Tres? Sa piling ng mga halaman, doon tayo lang mga daan mo pa ba? Bakit pumusok sa punong mangga? Ang hinalay kong gumamela, magkahawak kamay sa pasigan. Ay, ambot. Ang pangit ng sound card ko. Hindi ko makuha ang tamang timpla. Putol-putol pa rin ba? Gusto ko yung palipad si Sky, $100 para maka-upload ka agad si Tres. O, diba? Ganyan yung 100. 100. Ganyan yung pinapaliparan, humihirit pa. Wala, stick na yarn. Agay, agay, agay. Bakit ganito yung sound card ko? Kailangan na magpapalit. Ala, bakit ganito to? Teka lang. Sisi, di ka mag-swipe, Sisi Sky. Ay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako papahiya, na sa piling ko'y walay pa. Isip mo, ibibigay sa'yo lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago.
para lang sa iyo. Di magbabago habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Hindi ko makuha yung tamang timpla ng V8 ko. Kailangan ng palitan. Kailangan ng palitan ng V8 ang BF Litres. ST V8. Walang kwenta ang V8 Litres. Ang V8 ang pangit. Pangit ba dyan? Kasi dito sa tenga ko kasi, ang pangit talaga ng sound. Nagkakainis ang aking live. Pangit sa tenga ko kasi, kaya ang pangit din siguro dyan. Pangit na nga yung busis, mas lalo pang pumangit.